Alright, welcome back po sa ating channel and for today's vlog ay pag-uusapan naman natin yung procedure paano po ba i-withdraw ang ating earnings from Metamax papunta naman sa ating coins, PH, wallet. Okay, so again bakit natin ginagawa to? Uh, kasi para marami tayong options. So from Metamax, pwede nyo po i-withdraw ang inyong funds papuntang Binance, papuntang OKX, papuntang Bitget. Papuntang G-Crypto Papuntang Coins Okay, so ibig sabihin marami kang way Para makuha po ang iyong commission or earnings From Metamax at Ang Good News You can withdraw anytime Hindi yung po kailangan maghintay ng 30 days 60 days or 90 days Para lang makuha ang inyong earnings So ito po, sundan nyo lang po yung steps Para for future reference At ituro din po natin sa ating mga members Para marami pong matuto So first thing first kailangan makuha natin yung ating wallet address syempre sa coins kasi doon po natin ipapasa so first thing first login muna ako sa aking coins wallet okay mula sa portfolio click on receive okay then nakita nyo po yan deposit crypto to your wallet then hanapin po natin si Tether USDT at of course ang ating pong network ay Tron So again, pag coins, Tron tayo. Ayan, kung nakita niyo po, naglabas na po si Tron ng kanyang wallet address. So dyan po natin ilalagay or i-deposit ide ang ating earnings. So just simply click on uh, copy or share. So ayan po, kinapi po natin yan. So at this time, since nakapi na natin, maglalagay naman tayo sa ating um, I'm sorry, nandun na pala. Okay, wait lang. Sa ating Metamax account, of course. Okay. yan, There you go. So, ayan. May promotion po tayo. Ah. Gold Coin Ranking Grand Prize. So, sa mga masisipag dyan, no? Oh, Nasa sali. Uh, samantalahin nyo po ito. Ang ganda ng promo na ito. So, ayan po. So, saan tayo pupunta pag tayo po ay mag-withdraw? Siyempre, doon po tayo mag-withdraw sa mine page. Ayan. So, sa mine page, tandaan nyo po guys, ano? Ito, konting tutorial lang yung electronic wallet po, yan po yung pumapasok sa account mo. Ibig sabihin, pag ka ng USDT, papunta sa iyong account, whether if it's from coins, Gcrypt or Binance, papasok po yan sa electronic wallet. At anything na nasa electronic wallet po ay hindi po pwedeng i-withdraw. Yan po ay magagamit lamang sa pag-purchase ng package. Okay? Kaya mag-ingat po ano, sa nagpapasa ng mga wallet address, make sure ang ipapasa nating wallet address ay wallet address ng mga bagong sasali kung ikaw ay nag encode Now, so saan po tayo mag <clears throat> magwi-withdraw dito po sa flexible wallet? So nakita niyo may laman siyang 2317. So ito po 'yung demo purposes pero this is an actual withdrawal. So i-click po natin 'yung withdraw. Tapos dito natin ilalagay 'yung wallet address ni coins. Tapos ilalagay po natin yung amount. So this time siguro we be ko lang is 1,300. Okay? Para mitira pa tayo kasi gagawa pa po ako ng demo para sa ibang withdrawals naman. Then this time, kiklik mo lang po confirm withdrawal. So ilalagay naman po natin dito ang ating funding password or ang ating 6-digit password for transaction. Ayan, kung napansin nyo po, currently available naging 1,080 na lang. Sana po napunta? Now, by the way, meron po tayong processing fee, 1 USDT, at meron po tayong tax. Ang tax po ay nagvavary depende sa withdrawal, withdrawable amount, or the amount withdrawn. So, pag 10 to 100 USDT, that's 8% tax. 100 to 500, that's uh, 5% tax. 500 to 1,000, that's 1%. While if it's 1,000 and above, it will be tax-exempted, okay? Kaya kung napansin nyo po, naku, dapat pala dinagdagan ko ng 1. Okay. So, punta na po tayo. Paano mo malamang pending? Ayan po, nakikita nyo po. Processing. Pag nakita nyo na po yan na completed, ibig sabihin po, na process na yan at naipasa na po sa kung saang wallet mo man siya ipinadala. Okay? So, after 48 hours, i-check naman natin ngayon kung completed na ba or pumasok na ba yung ating withdrawal sa ating coins wallet. So, first thing first, titingnan natin yung status ng ating withdrawal kay Metamax. So, lagin mo na ako kay Metamax. Then, paano mo malalaman kung pumasok na? So, first click on Flexible Wallet. Then, after that, click on Withdraw. Check mo ngayon yung withdrawal history. At yan po, makita ninyo yung last na na withdraw natin, which is 1,300 USDT, ay completed na. So dahil completed na, ibig sabihin yan, pumasok na po yan sa ating coins wallet. So let's confirm that. So punta naman po tayo sa ating coins wallet. At ipapakita ko sa inyo yung proseso, paano po siya i-process. Ayan, so nakalagay na tayo. Ayan po. Mukhang may pumasok na, may nakita akong amount. Pero para masiguro mo kung talagang galing yan sa withdrawal mo, punta po tayo sa portfolio. Tapos sa hanapin natin, ayan po, makita ninyo under Tether USDT, meron po pumasok na 72,916 pesos and 42 cents or 1,301 USDT. So, para ma mo yan, just click on Tether USDT. So, andyan po yung details, no? So, again, ang pumasok is 72,916 pesos. Yan po yung value ng 1,301 USDT pag ibinenta na natin siya into peso. So tatandaan nyo, from Metamax, yan po ay pa ng USDT. Papasok sa iyong uh, USDT account dito sa coins. Ang tanong, Coach Hans, paano ko naman siya mako-convert into peso para mapakinabangan ko? Hello, good mornings everyone. All right, it's me again, Coach Team, at siyempre ito po ang ating tutorial kung paano niyo i-convert -co ang inyong mga uh, pera, kaperahan sa Coins sa account niyo papunta sa bank account or sa GCash ninyo, Okay? So ito po, nandito tayo sa Coins PH. Ayun, makita-kita nyo may laman po 'yung ating Coins. At paano mo malalaman kung saan naka-assign ang total mo? Ito, total balance po kasi itong charge na to Ang, ang amount, to, right? Yung total balance. So, paano mo malalaman kung may laman ba sa peso or may laman ba sa crypto? Pwede mo pindutin to mismo. Okay, pindutin nyo yan. Yan, napipindot po yan. Tapos ito, pipili ka dito kung ano gusto mo tingnan. Is it the total balance? the PHP balance or the crypto balance. Alright? So, kung kunwari, kayo po ay nag-transfer ng kaperahan ninyo papunta sa iyong um, coins account, ito tingnan nyo si crypto. Okay? So, from Metamax to your coins, pag pinindot nyo po yung coins crypto balance, so, syempre, iba yung lalabas. Ayan. Okay? So, makikita ninyo may 560. Which is ito po yun no, sa USDT natin. Alright? O ngayon, kung gusto mo tingnan yung peso balance, check, click nyo lang yung PHP balance at yan naman yung lalabas. So, magkahiwalay po sila. Okay? So, ngayon, itong nasa PHP balance na yan, yan yun pwede mong isend papunta sa bank mo. Paano mo gagawin yun? Pipindutin mo lang itong send. Okay? Madali lang po yan. Pero, for this tutorial, turuan ko kayo kung paano yon from your USDT account papunta sa peso balance mo. Alright? So, una sa unang-una dyan, syempre, kailangan nyong pindutin yung tether yan. Kung nasan yung pera nyo, alright, kung nasan yung pera nyo, pindutin nyo lang yan. And, ito lang pipindutin nyo, guys. Buy and sell, alright? Kasi kailangan natin ibenta. Kailangan natin ibenta itong 10 dollars natin. Alright? Papunta sa peso natin. So, buy mo, sell mo lang. Okay, pindutin mo yung buy and sell. Tapos pindutin mo po yung sell. Ayan na. Ah. Okay. So alamin niyo lang kung paano mag-buy, mag-sell dito. Basta pag pabalik na or papunta sa bank account mo uh, or electronic wallet mo, syempre i-sell na natin. Ayan, sell natin tapos pindutin mo yung max. Ayan si max. Para lahat nasa god. Ayan, so ito yung makukuha mo. All right? Then sell. And confirm sale. Okay, ganun lang. 'Di ba? Ayun oh, bilisan lang natin. May timer kasi 'yan. Oh, 'di ba? Ayun, ganun lang po 'yun. Andali no. Oh, got it. Ayan, all right. So ngayon, check natin. Okay, check natin kasi nasa PHP balance siya. Eh. Ayan o, oh, nyo, PHP balance. Pero pag i-check po natin yung crypto balance natin, ayan na lang, wala na. So, ibig sabihin, available na siya to be transferred. Alright? So, balik tayo sa ano, sa PHP balance. Yan. Available na siya to be transferred sa bank account nyo. So, this, this is the time that you will click on the send button. <laughs> okay. Pindutin nyo lang yung send. Alright. Then, pindutin nyo po yun. Cash out. Ayan o. Oh. Okay. Pindutin mo yung cash out. Okay. So, ito po yung pwede niyo pagpilian. Ayan o. Oh. So, meron GCash, may BPI, Union Bank, Video Network, Uh, meron din pong iba't ibang e-wallets. Ayan, view option. Pwede nyo pindutin tong view all option. Ayan, pwede nyo isend sa Banana Pay, sa Grab Pay, One Cash, Lazada Wallet mo, uh, Palawan Pay. Pwede din po kung meron po kayo nyan. Alright, pindutin nyo lang yan. Okay, ayan o. Fill out nyo lang. Uh, pwede din sa Paymaya ninyo, sa Pidax. Ayan, o marami guys ha. Marami po siyang pwedeng pagpilian. Kaya ito yung maganda kay Coins PH. Okay? Then, ito din po sa banks. So, pwede kayo mamili ng bank. Pindutin nyo lang po yung view all options. Yan. Lalabas po yung mga banks. So, yung mga may go time. Ayan, pwede sa go time. Alright? Okay, so ngayon, try natin. Okay, mag-withdraw. Uh, papunta sa, ayan, papunta sa BPI natin. Ayan, papunta sa BPI. Yan. So, enter ko lang po yung amount. Max natin. Then, uh, mamili po kayo dito kung ano, instant pay ba or peso net. Yan. Next banking day. Kayo po ba? Kung nagmamadali ba kayo? Pero, sige. For the sake of this tutorial, ito po piliin natin si InstaPay. So, meron siyang 10 pesos fee. Okay. Ngayon, pindutin nyo po yung next. Ito. Yan. Pindutin nyo yung next. And recipient name. So, fill out nyo lang tong mga information na to. Tapos yung mobile number. Ayan. Pin enter lang po natin lahat. Ayan. Okay. So, na-enter na natin lahat. And of course, pipindutin na lang natin si next. Okay. Ayan. Si next. And confirm na lang po ang transaction ninyo. Okay. Double check ah. O ayan. Fingerprint. Ayan. All right So, there you go. So, processing na lang po siya at successful agad. O, di ba? Ang no? Okay. Ngayon, check natin kay BPI natin. Alright, punta tayo sa BPI ko para mati makita natin. Alright, nandito tayo sa BPI and check natin dito sa isang account ko. Okay, may pumasok na. Ayun, may pumasok na nga. O, ba? Diba? O, okay, guys, so, ganyan lang po. Alright, ayun o, no, 734. Okay, so, ganun lang. Uh, Madaling-madali lang po. Kaya, uh, gawa lang po kayo ng coins account nyo. Actually, same procedure lang naman din po ito kung meron kayong iba't ibang crypto wallet. So, same lang din po yung procedure nya. Basta marunong po kayo mag-buy, mag-sell, mag-receive, mag-withdraw. Okay, pare-parehas lang po yan. basa, um, basahin lang po natin yung instruction and uh, wala naman pwedeng magkamali dyan basta alam po ninyo yung details na ipapasok ninyo. Alright? So yun, sana nakatulong tong video na to. Please share it para mas mabilis ang duplication natin. Congratulations! Bye-bye! And here you go. So, nandito na tayo sa coins PH natin. So, as you can see, uh, kanina zero siya, wala siyang laman. So, ngayon meron na po, ayan, 17.4, na-transfer na siya dito. Paano natin malalaman kung nasa peso siya? Pwede nyo pong pindutin to. So, again, yung tutorial natin before. Pindutin nyo lang po yan, tapos makikita nyo may total balance, may PHP balance, at may crypto balance. Kung gusto nyo i-check yung peso balance, click nyo lang po ito. Ayan, so makikita nyo 17.4 pa rin, kasi nga po hindi pa siya nako-convert. Pero kung gusto nyo i-check yung crypto balance, kung may laman siya sa crypto, ito yung pipiliin nyo, si crypto. Si coins crypto balance yan. So, zero. Alright? So ngayon, ang, ang next step natin ay bibili na tayo. Yan, okay. So step 2, bibili na tayo. Ayan, bibili na tayo ng coins. Uh, buy crypto, alright. Buy crypto. Tapos search natin, yan, search natin dito si USDT. Yan, alright. Ayan, right. Ayan si USDT, Tether. Okay, so ngayon, magkano ang i-fund natin? i nyo. Kasi yun po yung pinadala sa atin eh, 17.4. So, ito po yung papasok sa atin. Yan. May ano pa yan, may mga fees pa yan. Alright, so purchase natin. Pindutin natin ang purchase. Yan. Alright, then confirm your purchase. Kasi may timer yan eh. So, confirm nyo lang palagi. Yan. Payment successful. Okay, ayan. So, ibang amount na yung pumasok, di ba? Nakaltasan na tayo. All right. Kaya kaya kailangan talaga may buffer ka dito eh. All right. So the next step, step 3, magta-transfer na tayo. Ayan, okay, magta-transfer na kasi magbabayaran na natin si ano, si Metamax ngayon. Okay. So dito sa pagpindot mo ng transfer, ang gagamitin natin, send crypto naman. Okay. So magpapadala na tayo ng crypto. Alright, so ayan, yan lang naman yung lalabas eh, automatic, kasi ito lang naman yung may laman na funds natin sa Tether. Ayan, tapos pindutin nyo lang po yun Send to External Wallet, ayan, Wallet. Alright, then click this one, Network. Okay, piliin nyo po yung Tron. Ayan, pindutin nyo po yung Tron. Alright, and dito sa USDT, ayan, i-max nyo po, okay, kasi yan po yung pinadala sa atin. Alright, ngayon, ang marireceive natin na amount ay 306.23. right. tapos ang total na mababawas ay 307.73, which is ito. Alright, kasi yan naman po yung pinadala sa atin ni client. So, depende kung magkano po yung pinadala sa inyo ni client. Kung may susobra, edi at least, ayan, may sukli naman siya. Pupunta na lang po yan sa electronic wallet niya. Alright, ngayon, ito na. Si ito ang kailangan nyo, si USDT address. Saan makukuha yan? Alright, makukuha nyo po yan sa Metamax account nyo. So, punta tayo kay Metamax. Okay, so nandito tayo kay Metamax. Saan makikita yan? Pindutin nyo lang po ito. Yan, Voluntable Asset. At, ayan, yan po siya. So, ngayon ang gagawin nyo, pipindutin nyo lang po yung copy para makopy nyo po siya at ipipaste nyo po doon sa Coins PH nyo. So, pindutin nyo lang po yung copy. Then, balik tayo kay Coins. Alright. So, dito na tayo ulit kay Coins. Okay. Long press lang natin to. Pindutin nyo lang na matagal. Para lumabas po yung paste. Ayan. Long press mga 3 seconds. Tapos bitaw. Then, paste. Ayan. Lalabas na yung wallet address mo. Alright. Okay. So, next step is to click on the next button. Ayan. Then, ay understand mo lang. Alright? I understand. Ayan. And then confirm. Confirm nyo lang po yan. And enter nyo lang po yung PIN o kung ano man security code ang kailangan ni Metamax para makomplete nyo yung payment. Alright? Okay, there you go. So, na-enter na natin yung verification code galing sa email natin. At withdrawal pending na po tayo. So, actually, ito na po yun eh. Tapos na po yung nating uh, tutorial. Alright, iti-check nyo lang po yung USDT balance. And pag check nyo po ito, wag po kayong magugulat kung buo pa din yung pera. Kasi, kay, kay coins po, hindi po agad-agad pumapasok yung ano, deposit. U usually, aabot ah, po yan mga after 5 minutes. Pero, it's done. Alright, so yan na po yun. So, hintayin nyo lang po pumasok. Then, the next procedure is yun sa mga previous tutorials po natin. So, for this video, tinuruan ko lang po kayo kung paano ninyo itatop up ang inyong Coins PH account using your debit card or credit card para maumpisa nyo na po si Metamax using Coins PH. Ayan. So, maraming salamat sa panunod. Keep on sharing, keep on watching, and keep on earning. Bye-bye everyone!